Are we saying for every right there is a duty or responsibility? Umpisahin natin, alaala ko lang bigla kasi nung isang linggo ba yun, merong artikulo na sinulat ng ating isang profesor, si Professor Tan ng Anthropology, nabasa niyo siguro, yung kahirapan na magturo ng disiplina sa pamantasan. No? At napakasimple ng kanyang halimbawa na naging karanasan ko rin nung ako'y dekano. Ang mga estudyante ay ayaw na susunod sa ilang patakaran na sa atin ay simple. May basurahan, doon itapon ang basura. Sa kanila, abay estudyante kami, hindi kami janitor. At nung dekano ako, nagkaroon din ako ng ganitong problema. Sila daw ay nagbabayad para mag-aral. Hindi sila nagbabayad ng tuition fee para maglinis. Pat kahit na ang lilinisin ay sarili nilang dumi. Hindi ko alam kung anong ginawa ng isang kolehiyo na may ganito ring patakaran. Sa amin, ang ginawa ko, kung hindi nyo malilinis yan, huwag kayong gumamit yan. At kung bukas, hindi ko pa nakikitang linis yan, ako mismo magbibigay sa inyo ng walis tambo at daspan at sa harap ko, lilinisin ninyo. Ano ba namang klaseng pamantasan ng bayan? Ang maliit na bagay na ito ay hindi man lamang magawa. Kung minsan nga, napakarami nating beses sinasabi, karapatan, karapatan. Ngunit nasaan ang responsibilidad? Paano ituturo? Siguro sa yung nasabi kanina, sa bawat pagtuturo, itanong, sabi nga ni Pangulong Palma, ito ba ay angkop na paraan, na tema, etc., na makabuluhan sa pagka-Pilipino? At sana wag isara ang mata kung palaging iniisip ay karapatan, ngunit walang responsibilidad. Hindi ko alam ang detalye. Ang alam ko lamang ay kailangan nating pag-isipan ng mga paraan na magmumula sa guro at sa mga administrador. Nariyan din yung mga student organizations. Bakit hindi na pag-usapan ito? Paano ba nila mahihigtan pa ang pagiging student organization na pinagsasama ang karapatan at responsibilidad? In addition to doon sa mga pagtinda-tinda rito, pag may activities, ay meron naman sigurong mas seryosong pag-uusapan ang mga organisasyon. Salamat po. We have a question from UP Baguio. Our moderator is Professor Willie Alangi. Magandang hapon. May katanungan tayo mula kay Larry Laureta, isang kasamang kawani, at siya rin ang tagapangulo ng UP Workers Union dito sa UP Baguio. Napag-uusapan po natin kanina ang tungkol sa pagtuturo po ng values at saka ang UP, ang pag-asa nga ng bayan. Ano po ang sa sinabi po ni Justice Secretary noon na ang UP daw po ay breeding ground ng komunista? Ano po ang opinion nyo sa sinabi ni Justice Secretary Raul Gonzales na ang UP ay breeding ground ng mga komunista? Kung sasagutin ko yan, ay parang pinapatulan ko siya. Meron po tayong tanong, UP Iloilo. Please come in, Professor Robert Rodriguez. Galing sa UP Visayas, Iloilo, ang tanong ay mula sa isang estudyante ng BS Management, Myra May Calapardo. Good afternoon po. Kasi simula po noong 2007, tumaas po ang tuition fee ng UP. So may pag-asa pa po bang bumaba ito? At meron po ba kayong suggestion para naman po marami sa amin na maka-avail ng STFA privileges at sa ganun ay maka-avail din ng quality education?
Habang tumatagal po, habang lalong humihirap ang tanong sa akin. No? There are things na what goes up can't come down. Isa na ito siguro, yung tuition fee. Ang problema sa tanong na yan ay hindi ko alam ang mga detalye kasi ako'y simpleng retiradong guro. Ngunit, base sa aking nababasa, mukhang marami-rami ang hindi nakapapasok na sa pamantasan dahil sa pagtataas ng halaga ng pag-aaral. Hindi naman, sa kabilang dako, hindi naman ako naniniwala na pag sinabing right to education is right to free education. Para rin sa amin, sa right to food. The right to food is not the right to be fed. It is the right to have access to food by your own means or through others. Muli po ay kinalulungkot ko na hindi ko alam kung ano ang mga pamamaraan para maparami natin ang mga makapapasok sa pamantasan sa mababang halaga. Maaari ko lang po sigurong gawin ay hilingin sa mga nariritong administrador na muling suriin ang STPAF at iba pang mga programa para matingnan ano nga ba ang kinalabasan ng pagtataas ng halaga ng pag-aaral sa UP at ang STPAF breakdown. Sa bawat aktibidad na ginagawa ng pamantasan na napakalaki ang naapektuhan, sa akin mahalaga sana na gumawa ng pag-aaral at ipaalam kung ano ang resulta ng mga ito, hindi lamang sa mga guro, kundi sa marami pa rin sa ating komunidad. I'm sorry I can't answer you in specifics. Thank you very much. We have a last question from the auditorium. May I call upon Dr. Cecilia Bulan? I'm so happy that I came to your centennial lecture, Dean Florencio. I'm one of your admirers. And you commented that the questions became more difficult as the conference went on. Now you know how Fernando Po felt, the king. This is my concern. This is my 17th year as a speech communication teacher in this university. And through the years, the recent few years, I have noticed an alarming increase, or maybe today, call it a penchant, for our student graduates, or graduates rather, leaving the country, leaving the university for the so-called proverbial greener pastures. No missing this. Every first day of school, I would ask them who are leaving the country, and at least 5 or more hands would be up in the air. So I go on, just like a good worker, going to the salt mines day in and day out, because there's a flicker of hope in me telling me to go on teaching, because this is, after all, the profession that I believe God gave me. When my husband asked me to quit teaching, I quarreled with him. I said, "You're going to ask me to die. It's going to be a spiritual death, because I think this is the only thing I'm good at." Maybe modesty aside. So, Dean Florencio, how can we keep our young, intelligent Filipinos from leaving the country? How can we give them more than a flicker of hope that when they graduate, they will not only work in call centers, but there'll be something, there'll be opportunities for them to use their God-given intellect, their creativity, and most of all, the training
that they got from this institution. I don't like to be part of a university where I'm just part of the assembly line. Year in, year out, we churn out graduates who will say, "Ma'am, I have to go abroad. This is the only hope for my family. Ma'am, I have to go abroad. There are not enough opportunities in this country." Thank you. Sabi ko na nga ba, habang tumatagal, humihirap ang tanong. Yun ang katanungang binigay. Katanungang nasa isipan ng marami sa atin. Paano at ano ang ating gagawin upang hindi ang maging ambisyon ay manirahan sa ibang bansa? Hindi ko alam ang kasagutan. Ang alam ko lamang, bawat isa sa atin ay may dahilan kung ano ang ginagawa at hindi ginagawa. Mahirap pangunahan ang kanilang desisyon. Ngunit ang nakababahala ay ang pangyayaring ito na palawak ng palawak sa isang pamantasang nasasabing siya ay pambansang pamantasan. Para sa akin, bagamat sa kabuuan ay hindi katanggap-tanggap, parang mas katanggap-tanggap pa kung hindi nangyayari dito sa pamantasan. Meron din namang mga ibang bansa na naging kasing hirap natin. Umalis sila, ngunit nagbalik. At sila'y nagbalik hindi lamang dahil homecoming. Medyo sila nagtagal-tagal pagkatapos ipahayag UP ang galing mo. So, may pagkakaiba. Parehong mahirap na bansa, lumabas ng bansa, ngunit nagbalik. Hindi ko alam kung sila'y sinisigaw din nilang pag-asa ng bayan. Nakapabulong lang sa kanila. Napakalawak ng katanungan at napakalawak ng kasagutan. Paano maituturo? Saan ituturo? Yung tanong na saan, ang sagot ay sa lahat. Sa bawat kurso, dapat na iuugnay. Halimbawa, tinanong ba natin at pinag-usapan kung ano yung June 12, kung ano yung June 19. Kaya ang kurso ay matematika, pisika, biology, kinetics, o ano paman.